Ka sa mga gwapo, ano mang gusto ni mo lalaking na mestizo? Asa ba to, gusto yung chinito. Kung ba nang tagkagaya kumanay mong amigo, isa nasa siya na akaw maapil ko. Sige katang, mura ka buang, bisa ka balukang wasya'y pakialam. Nagka-mag-stalk sa iyang Facebook, ang imong mga mata sa pictures niya gatutok. Gawin karon in a relationship siya, pahiri sa panyo ko ang imong mata. Nga naman ganawag kang niya, magbulag lang untas. Nga naman ga-permi lang kag-PM sa iya. Nawa karon, termika, gising zone, imong friend request, hindi iyang send. Yeah! Nga naman, siya pamari mo ang gusto nga magkauban. Nga bisan, kawalan ka, nga pasakitan ka lang. Ouch! Ayaw na pagdahon sa imong babo na idol. Baliw, lingi-diri, narako sa luon. Lingi-lingi, pasinalo niya ang inyong away, pasikol na na. Ate kang panlantaw. Nga naman, siya pamari mo ang gusto niya magkauban. Bisan, kawalan ka, nga pasakitan ka lang. Ayaw na pagdahon sa imong babo na idol. Baliw, lingi-diri, narako sa luon. Sa mga Steve Nick diya pag-usap naman. Steve Lemon tayo lang nasa YouTube pag yan. Amo nang gibuhat para nasa mga tao nga usahay mo sa mabanggingon. Basic, ipangita silang forever dito sila yung huwag sila kabalon araday sa ilang mga kiliran. Yay! Nagiginig sa Kanang mga kitchen. nagbukas sa plato niya. Nagiginig sa kitchen lalaki. Na.